ng isang pag-aaral or tutorial ng isang Christian song na Our God. Yan. Isang awitin na pang-praise. Isang Christian song siya. Okay, so punta tayo sa chords ng first verse. Okay. So yung first chord ng Our God ay A minor. Ganyan. A minor. Okay. And then F. Then mayroon tayong C. Then mayroon ding D minor. Yan. Mayroon G. Ganyan yung chords ng Our God. So, yun. So, punta tayo sa fingers position. Okay. Mayroon ditong tinatawag na fret. Yung partition na ito ay tinatawag na fret. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang dito na yan siya. Mga fret na ito. Okay. So, sa position ng A minor, ay sa first fret, second string, itong maliit na daliri, ganyan. Okay. And then, sa second fret, fourth string, itong malaki na daliri na ito. Yan. And then, sa third string, second fret, itong ring finger. Ganyan siya. Okay. So, punta tayo sa F. Okay. From A minor, punta tayo sa F. Okay. Itong malaking daliri natin, ibababa natin siya sa third string. And then, ito, iganyan natin siya. Ganyan na siya. F na yan. Okay? Ganyan. Sa first fret, iipitin nitong daliri na ito yung lahat ng strings. Okay. And then, itong malaki natin na daliri, ilalagay natin sa second fret, third string, and itong ring finger natin ay sa fifth string, third fret, and then yung pinakamaliit natin na daliri ay sa fourth string, third fret. Ganyan ang F. Okay. So, pupunta tayo sa chord na C. Okay. Ang C natin ay ganito. Ganyan. Okay. Sa first fret, second string, itong maliit na yan, daliri. And then, sa second fret, fourth string, itong malaki na daliri. Ganyan. Okay. And then, yung ring finger natin ay sa fifth string, third fret. Ganyan. Okay. So, pupunta tayo sa D minor. Okay. Ang D minor natin is ganito. Ganyan. Ang D minor. Okay. Yung first sa first fret, itong maliit na daliri ay ilagay sa first fret, first string. First fret, first string. Okay. And then, sa second fret, third string, itong malaki na daliri. Itong malaki na ito. Yan. Third string. Second fret. Then, sa third fret, then, itong maliit, itong finger, ring finger natin ay sa second string. Ganyan. Ganyan ang natin. Okay. Third fret, ring finger, third fret, second string. Yan ang D minor. Okay, so pupunta tayo sa G.
Yung G natin ay ganito. Ito yung ginagamit ko. Gumagamit din ako nito minsan. Yung ganyan lang na easy lang na G. Pero ang usually na ginagamit ko ay ito. Ayan. G na to. So, ang G, position ng G, okay, ay sa third string, sa third fret, iipitin itong daliri nito. Okay. Sa fourth fret, itong malaki na ito, iipitin niya yung third string. Okay, ganyan ang position. Okay. And then sa fifth fret, ring finger, fifth string, ganyan siya. Ganyan. Okay. And then ring finger, fifth fret, fourth string. Ganyan ang tunog niya. Okay. Ganyan. Okay, so, and then pupunta tayo sa chorus. Ang chorus niya ay the same lang siya doon sa first verse na chords. So, ayan, pupunta tayo sa refrain or sa bago mag-end yung song. Mayroong part ng song doon na yung mabilis talaga siya, yung tuloy-tuloy siya na song. Ayan. Yung chords doon ay ano lang, A minor, F, C. Yan. Yun lang. Tapos mayroong isang G. Yan. Yun lang yung chords nung refrain niya. Yung mabilis na yung and if our God is with us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? Yan. Yun lang yung chords niya. Ano lang siya. Yung pabalik-balik lang yun. Ito lang siya. So yun, hindi siya ganun yung chords ng, hindi siya ganun kadami, kung konti lang siya. Okay. Ganyan lang yung chords. Then, D minor. Then, G. Then back to C. Yan, ganyan lang yung chords niya. So, yan. So, yun lamang. Hello, everyone! Try namin awitin yung Our God. Something power, our God, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, and something power, our God, our God.
watching! Bye! So, ayan lamang guys. Sana may natutunan kayo sa ating pag-aaral sa araw na ito. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and press the notification bell para updated kayo sa aking mga guitar tutorial. Ayan. So, ayan, this is Grace Silvestre, and once again, I just want to say God bless everyone.